Disclaimer: hindi ako eksperto sa pag-reset ng mga printer. Nais ko lang ibahagi ang aking nalalaman sa pag-reset ng printer. Ituturo ko sa bidyong ito kung paano mag-reset ng Epson L121 gamit ng Epson L120 resetter. Opo, Epson L120 resetter. Bale, i-bypass po natin ang Epson L121 sa Epson L120. So, better watch this video. So, sa mga napadaan sa mga bidyong kong ito, please like, share, and subscribe to my channel. Thank you. Okay, so linisan muna natin ang ink pad ng printer. Safety first. Tanggalin muna natin ang electrical cord. Then remove the screw. Then pull out the ink pad compartment sa likuran ng printer. Okay, so atin nang simulan linisin ang ink pad ng printer. Clean it with running water. Pagkatapos natin linisan ang ink pad, ito ay ating ibilad sa init ng araw. O di kaya pwede ring gumamit ng hair dryer. Ayan, tuyo na. Pwede na nating ibalik ang ink pad sa printer.